Gagawa tayo ng Buko Pandan gram float. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong graham crackers, all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, Buko Pandan Gulaman, white sugar, Buko Pandan flavor, green food color. Gagawa tayo ng buko jelly pero ito optional lang. Kailangan natin ng white gulaman unflavored, powdered buko juice, water para sa buko pandan gulaman and white gulaman, gelatine optional, hot water para sa gelatine, at meron tayong clear packs. And yes, pwedeng gumamit ng ibang containers. So ngayon, lulutuin natin ang ating buko pandan gulaman. Heat off muna, dissolve natin yung ating gulaman in 4 cups water. And then add sugar. Turn the heat on at continue ang paghalo hanggang kumulo ito. Kapag kumulo na, turn the heat off. At ilipat natin sa pan or sa deep dish. Hinati ko ng lalagyan ng ating gulaman para hindi makapal. Set aside na muna natin at patigasin. Ngayon naman, gawin natin ang ating buko gulaman. Same procedure, heat off na muna. Tapos i-dissolve natin ang ating white gulaman sa 4 cups na water. And then add the powdered buko juice. Turn the heat on at continue ng paghalo hanggang kumulo ito. At kapag kumukulo na, turn the heat off. At ilipat natin sa deep dish. Set aside at patigasin. Ngayon naman, i-combine natin ang gelatin and hot water. And then set aside. Sa isang malaking mixing bowl, ilagay natin ang ating chilled na all-purpose cream. And then, i-whip natin siya on high speed until mag-double ang cream. Ayan, nag-double ang ating cream. Ngayon naman, gradually add the condensed milk and whip natin siya for 3 to 5 minutes. Add the dissolved gelatin and mix well. Kumuha tayo ng 1½ cup ng ating cream mixture. At lagyan natin ng buko pandan flavor and green food color. Pwede naman hindi maglagay ng green food color, pero hindi ganun katingkad ang kulay niya. Gaya nito, pag mix ko ng ating buko pandan flavor, hindi ganun katingkad ang kulay. Kaya naglagay tayo ng green food color. Tapos ibuhos natin ang ating buko pandan cream mixture sa ating plain cream mixture. At i-fold natin kung pwede 4 to 6 times lang para ma-achieve ang marble-like na texture. Ako kasi naparami ang fold ko, kaya hindi ko na-achieve ang marble-like na design, medyo slight lang. Kapag napansin nyo na medyo runny ang mixture, pwede nyo ilagay sa freezer for a few minutes bago kayo mag-fold. Always check para hindi maging frozen ang cream. At i-cut natin ang ating buko pandan gulaman into small cubes. At i-shred naman natin ang ating buko gulaman.
Ngayon mag-a-assemble na tayo. Arrange natin ang ating graham crackers sa ating container. At maglagay ng half cup ng ating Buko Pandan cream mixture. Lagyan ng cube gulaman at shredded gulaman. And then add a second layer of graham crackers. And then mag-add din ng another half cup ng ating Buko Pandan cream mixture. And then repeat the steps for the remaining mixture. And then add toppings. Tapos i-chill natin overnight. At eto na ang ating Buko Pandan graham float. At bago tayo mag-taste test na hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ngayon, titikman na natin. Oh my gosh. Kalang. Ayun. Lasang Buko Pandan. Siyempre. And again, ang gelatine ay optional lang. Ginagamit ko ito para hindi runny ang aking cream. And remember, ang gelatine at gulaman ay magkaiba. And additional flavor talaga yung graham crackers. Sarap ng combination. Sarap. Gustong gusto ko. Sarap. Hindi siya ganun katamis. Kaya hindi ka mauumay. Tsaka yung flavor na Buko Pandan, hindi siya matapang. Kaya, tamang-tama lang. Ang sarap. Sarap. Ang gusto ko pa dito, ang daming palaman. Alam mo yung mga gulaman? Kaya pag kumain ka, talagang, alam mo yun, maraming texture. Sarap talaga. At kung gusto nyo na ang buko jelly natin ay mas puti, lagyan nyo siya ng evaporated milk. Ako hindi na ako naglagay kasi syempre kapag naglagay ako, additional din yun sa expense. So, nasa sa inyo yun kung gusto nyo. Maganda namin talaga kapag puting-puti si buko jelly. Pero, nasa inyo yun. Sarap. Alam niyo bang pwede nyo ilagay sa freezer to? Para siyang ice cream. Actually, meron ako sa freezer ngayon. Pinapatigas ko pa. Sarap. Sarap talaga. Pwedeng idagdag sa graham floats na negosyo ninyo. Ibang flavor naman, di ba? Harap. So, ayan. Buko Pandan kayo dyan. At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Pwedeng gumamit ng mga gusto niyong brands. Ang nagawa natin ay 8 pieces. Ang cost per yield ay 41 pesos. Pwede mong ibenta ng 60 pesos to 70 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. Sana gustuhan niyo ang recipe natin ngayon. At bago ako magpaala, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga gawa ni Miss April. Meron siyang mango cake, custard cake,
yama cake, Black Forest ground float, and mango ground float. Eto naman ang kutsinta ni Miss Aimee. Puto sambo, sapin-sapin, custard cake, chocolate cake, at banana cake. At may sapin-sapin din si Miss Jasmine. Kutsinta and brownies. Eto naman ang mga ground float ni Miss Jasmine. At meron siyang no-bake macaroni. Eto naman ang avocado ground float ni Sir Rico. At meron ding no-bake macaroni si Miss Shari. No-bake blueberry cheesecake. At meron siyang mga ice cream. Eto naman ang mga ground floats niya. At meron siyang cheesy maha. Again, salamat sa suporta na binibigay nyo. At sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!